Hello, good morning. Carlitoy. Good morning po. Isang ko sa Usias family dyan sa Dampigan, Dolores Sisters Summer. Bayan, tayo ba sa lawas? Lapit na talimo, may pakido-pido ka pa ba? Itiksan may mga sikip, labig sa may mga kamo. Labi na, tsatsaan ka pa. Ika'y may pagkain, bakit sayang? Kayo ba'y sanang malawas? Pinakot na talimo, may pakilong-pilong kapatan. Pinagsan may mga sikip, lamig sa may mga kamo. Labi na, tsatsaan ka pa. Ika'y may pagkain. Kaya akong paligid-ligid, kaya akong pauri-uri, ay pagkakalian-lian ng patuwa-tuwa. Alapit na hipirang tsatsyahin, kay mami sa buwas ko ay nagtulit-itik. Sa-sanay ka po ibagurin sitik, isa pa maibasin tulong sinisiti. Alapit na hipirang tsatsyahin, ikaw mag-ibubot ng tulang-tulahin. Kay masing kanahanan ng panis mo pero sumalaw sa kwerte. Hey, shout out kay Madam Christina Bensi and from Limar. Hey, shout out kay Hans Ella Swanson from USA. Shout out Manay Nix Adriano from Olympican USA. And a big shout out to Engineer Andres Balahaja and Madam Carla Balahaja from Washington. Katarbangan Rizal. Yeah. May subayan, kayo ba'y sanang lawas? Labig ka na talimo, may pakilong-kilong kapatan. Minsan may mga sikip, labig sa may mga kamo. Labi na, tsatsaan ka, ika'y minikagyan. Kaya akong paligid-ligid, kaya akong pauri-uri, may pagkakali-alihan na patuwa-tuwa. Alapit na hipirang tsatsyahin, kay bangis sa buwas walay nagkulit-itik. Saan-saan kapupi pagkulit sitik, bisan pa maibasin tulong sinisini. Alapit na hipirang tsatsyahin, ikay mag-ibubot ng tulang-tulahin. Kay masigarahan panis mo pero sumayaw siyempre. Alapit ka hipirang tsatsyahin, kay bangis sa buwas walay nagkulit-itik. Saan-saan kapupi pagkulit sitik, bisan pa maibasin tulong sinisini. Alapit ka hipirang tsatsyahin, ikay mag-ibubot ng tulang-tulahin. Kay masigarahan panis mo pero sumayaw siyempre. Sumayaw siyempre. Sumayaw siyempre.
shout out kay Iron King mula dyan sa Yomichi, Japan. And shout out kay Ate Bibi, Felisa Lazara, Daga Lazara, Lily Lazara, and Lazara family from Jamaica, the Lord Sister Samara. Yeah, thank you. Shout out to you, Ate Perla Kahangap Persona. And shout out kay Luki. Shout out to Alina and Richard Garduna, and Kuya Ice Cream Million from Busay Resort. Ay, pinaulusang na ikiya. Tanong ka, kaya nungati na kita kaya kaya naman at pagkakagdesuhan. Maubalikan ko kita kundi irustrihan. Kita ano lang kita ako ng kamukha. Iwaran ko buwasa. Waray na ba ibigay sukat katalasan? Diyos na lang ang nabibigay ng pangalan. Sige daw ka bukbuang ako sa nakita. Ang nunusan ka, laudan ka, hamas na. Sa karang bunga, nasirang na. Ang laman sa kalawasan ay na. Yan siya nga kay Madam Eulalia Abanis Rodriguez from Tondo, Manila. Napuhuyakan ka pagkakasan sa tinakaan. Anak ko may pagkapa, dapo kay malayman. Mga hulisan ka ng sinan ko sa kalimahinan. Kamunay awag ka, iswan, tingyak sa natalikan. Sige daw ka bukbuang ako sa nakita. Kaya nanunusan ka, laudan ka, kapas na. Sa karunungan, nasirang na. Ang laman sa kalawasan ay na. Yeah. Thank you so much, Sir Marshall, sa aking family. Shout out sa Engineer Bobo Katsain, of course, Director Lisa Hencho. Shout out kay Maya Castillo. Shout out kay Madam Lola Panang Sigo, Madam Madeline Malayas, Ma'am Jen Herrera, Madam Maliwons from USA, and Ma'am Raquel Piling Rivera, and Madam Shai Bautista. And shout out to you, Madam Vicky Paris Carmona, Madam F.D. Cataruna, and Sir Edgar Cataruna from Cebu City. Okay, shout out to Leo Edgar Catarungan dyan sa San Vicente. And shout out to Sir Philip Velasco from Edmonton, Canada. And shout out to you, Sir Felix Tindona, Knights of Rizal, Deputy Regional Commander, Eastern Canada Region. And shout out also to the ladies of the Knights of Rizal, Eastern Canada Region from Montreal.
Saan naparagpuan kapag pinilang sa umayan? Kinuna-una ang pagtanong saan ako umayan. Ay napanabuhi sa malingap gamitin sa labing nakakari at aamaya kay mga umuwi. Ay, pastila. Ay, pastila. Sana daw na makuha ka ay kakulian. Ay, pastila. Sana daw na matutunan. Ay, sanyagan na nagkakaswagan. Ay, pastila. Ay, pastila. Sana daw na makuha at kakulian. Ay, pastila. Sana daw na matutunan. Ay, sanyagan na nagkakaswagan. And shout out to Chichi from Barangay San Isidro. And shout out to my party, Caspe, at the band. Shout out to Caspe family. And shout out kay Nini Amor and Andol Brandy from Pansama Samar. Shout out kay Silveriano from Dulaino. And shout out kay Estrella Zabala. Yes, shout out sa mga taga-Barangay Palanet. Merry Christmas sa iyong mga taga. Yeah, shout out kay Raymond Barano Navarre. And shout out kay Madam Bendy Zaldivia and Sir George Zaldivia from Aklan, Kaliw Aklan. Oh yes, shout out. Madam Emna Celine Morris from 3rd Avenue, Caloocan City. Shout out to you. Lenancia Setro from Aglaw, Palas River Samar. Mawalang pag-iusapan. Abang buhay, gusto ko si Kani, hindi na kupa ang isikasi. Subalit maharap ang sa'yo, di nasasabi. Anay, magpari ano pa ang hindi ka tumatagusay. Minsan ay ito ang kalilitan. Minsan ang iusan kalikuan. Yan siya sa pagkurang ikapunan. Ang upang natutukod kanuhan. Kapag pinanang nakasing-kasing ang kaganahan. Ang sugat
Ay, Madam Chloe Castillo. Yeah. Ay, shout out kay Whitney Fortuna. Shout out Sir Marshall Dasar. Thank you so much. Yes. I'll be running Kumbahumay Kasukin sikat Hindi ako ba ang sinasi Ang guma Isukarin na anong ang say Hindi ang say Anay Ang kami ano ba Ayan, shout out kay Sir Del Samopala. Shout out kay Nini Amor. Oh, yeah. Yes, shout out kay Vice Mayor. Hallelujah dyan sa Victoria. Hello, Manny Boy. Merry Christmas. Hey, shout out kay Attorney Jerry Soyo from Canada. Sir Hernan Manao from Canada. Sir Ed Puso from Montreal, Canada. Hey, shout out kay Jumar Valencia from Poland. Hey, shout out kay Mario Valencia and Loday Valencia from Barangay Santo Niño, Biri, Northern Samar. Shout out Mr. Adam from Teresa Rizal. Shout out kay Precious Party, Barangay Cabral, Darang Samar. Bawal mataan para mga usayan Bakay pasawa at ilang ay nakuran Kailangan pagkulitan ang lubya kong asawa Kundi mo man lang kaya sige bayahin Bayahin na alam parang magkakapahin Ay kulang-kulang sa iba Di ka man ibigin siya Sa natin pag-asawa Kailangan na pagpapita At kung mga baraka Kailangan ko pangin lang Maagaw pa sakit Maagaw pa kapait ka sakit Sakat na mamating ang istorya Nakapalang ng mga asawa Nakahanap niya ni ba Papakit ka sakit Sakat na mamating ang istorya Nakapalang ng mga asawa Nakahanap niya ni ba Ay, shout out kay Uncle Lonnie Roberts Ate Kissy is still here, Jania and Angelica is still here.
Bernalis at Kuya Bugoy Bernalis. Kapait ka sa sanang nababating ang istorya ng magpalangang mga asawa. Nakahanap ngayon iba, kapait ka sa sanang nababating ang istorya ng magpalangang mga asawa. Nakahanap ngayon iba. Oh yeah. Yes, Rosita Rosita. Siko. San Jose. Shout out ulit sa San Jose. Sabi ni Brian. Shout out kay Madam Luz Diaz Pilapil. Madam Luz Vivinda Ispinia. From Pasay City. Sir Kyle Dugos and Madam Benji Dugos from Pasay City. Kuya, kasama ko sa pag-aabot naman. Kahit may panis na naman ay kung magtutubo. Panis ko yan. Ay, naman urugan ako sa kay ikaw. Higit mahal. Maaragat ako ng naruruyan kasama ko at pag-aabot naman. Ay may itis ka naman kung magtutubo. Nangangapahin ng mga panahon. Urugan higit mahal. Sa Albion na ayaw ako ang magpasula. Kahit narinig mo, naghanap ng sitwa ko. Mo, sansiya ko at sa iba, parang apelian. Mas nila magkakasa. Yes, once again, shout out kay Sir Marshall Dazzle. Marshall Dazzle from Happy New Year. Sa Albion na ayaw ako ang nagpasula. Kahit narinig mo, naghanap ang para pa. Siling ko pa kanina, sansi ako ang ginanasawa. Naray mo ang pilihan, maski lang ang kausa. Tutigil sa sakin, asawa kayo lang kasi na. Ayaw paghiranin, maaral lukod, maungay. Pagtigang pag-isok, ang istorya bilisin mag-alinimay. Kaway, asawang katilig, maunang sa kapanangay. Pagtigas ka na sa ilog, asawa kayo lang kasi na. Uyang ang pagkita, maunang sa suko, sumusang maka. Ikang sabay puso, suglagan ng awa. Kurang turay, pinapiso, magkakawa na lang. Di ka man sa may tuhod ng awa. Ibaw, kung may pagkakang ayaw ka ibagaw. Dahil maundan ko yan na at anyay bayan. Labi ko't hanggat at tulong sa paan. Hello, sis. Paggawa. Labi ko't hanggat at tulong sa paan. Laro ka patawa. Good morning, good morning.
Estelero Chico from Magsaysay, Las Cabas. Dito sa Bacoor. Malapit sa SM Bacoor. Dalong Bayan, Bacoor. Ang ingay ng lovebirds mo. Nag-live ako, kailangan ko na pala ng WH, hindi pala siya valid sa old watch hours. Lovebird sila. Kasi yung taas ng ko nasa 56 kWh. So di ba na ako reapply. Nung mag-a-apply na ako, hindi pa ako valid sa criteria. Hindi ko pa raw namimit yung criteria. So ayun, lumabas yung kulang pa yung WH ko. Pa lang, nasa 2K. Nakaano na ako. Ano na ba ngayon? Nakaka 1856 na ako. Sayang nga, dapat pala nag-live ako before. Akala ko, hindi ko kasi alam. Di ba ang taas nga ng watch hour ko? Yun pala yun. Hindi pala siya valid. Mag-live tayo sa pupo. Mag-live tayo sa pupo. Yun nga, sis Yan, araw-araw ko na nga. Minsan nakakalimutan ko. Mabilis lang. Minsan nakakuha ako ng 20 plus. Kasi pag gabi, piniplay ko yung mga mga live ko. Dinilit ko na rin yung mga ko doon, mga music ko. Deleted na lahat. Wala na akong tinira para sure na malinis. Kasi doon lang din naman ako nadali. Oo, sis. Doon sa mga yung sa music ko. Oh, yun ang ko. Ano to? Bawi na lang ulit.
Ayun o, may ano na ako. 1856. Wala naman akong masyado pag hatid sundo lang. Hatid sundo, di malapit lang yung school namin. Pag naisipan ko siguro mag-video, kahit dito sa paligid namin pwede ako mag-video. Mamaya, try ko. Mag-video ako mamaya. Everyday ka din nagla-live pa? Hindi kita natatime. Tuwing kailan ba ang live mo? May schedule ka lang. Thursday at Sabado, Sunday. Si mamaya mayroon. Thursday, di ba ngayon? Anong oras ngayon? Thursday, Sabado, Sunday. Ano nga oras? Gabi na yun, no? Para at least kahit di man ako naka-BG lang siya sa Meron ako 6:40 p.m. Yung usual time mo, yun talaga. 3 hour para sa double meeting kasi kaya lahat. Kung wala ka rin naman upload. Susunod mag-ano na yan, magre-read na. Kaya habol lang.
Kahit konti ta, sige lang, may napasok. Oo nga sis, okay lang yan. Kasabayan sa saan? Madami akong kasabayan eh, mga ano na, minto na. Shoutout sa lahat na nanonood sa akin ng 293 viewers. Yung iba, nag-upload pa rin. Happy New Year sa lahat. Ayan. Thank you. Ilan yung ano ko, Shoutout to your sister Christina. yung 5, hindi na nagtuloy. Yung isa, ano, nagbakasyon ng matagal, tinamad na, bumalik mag-YT. Bumaba yung WH, sayang yung ads. Yung isa din, na-demonize, demoni. Sa mga music din. Rios din. Tinamad na. Ay, yung dalawa ko pala, sis Modera at saka sis Jovi. Kasi 3 kaming may music. Madami kaming may GC pa kami dati, kaso hindi na sila nagtuloy. O yun, si sis Jovi. Malaki sumahod dun sa Reels. Nasahod siya ng 20k sa Reels eh. Pero ngayon daw bumaba na yung earnings niya. Kahit maraming views. Ang Reels no, nagme-million views siya eh. Pero ngayon mababa na raw yung rate, yung kitaan. Pero at least, di ba, may pa rin. May pumapasok pa rin. Shout out also Javier Vicky from Baguio City. Shout out also from Rosetta Magayan, Baguio. Hello po, I'm surprised. Tumatawag na ang gabi, natutong at tuminaw. Lagi ko lang pati ang ngunit sa kanan. Ang iyas sa kanan, ang iyas sa kanan. Pagkalpag sa malaking tungkol. Live ko sa umaga. Pag mag-i-ed na ako niyan. Sundo time ko kasi mga alas 10. 10 kasi labasan ng bunso ko, 10:40. Maalis na ako ng mga 10:15 ganun. Tapos pag naisipan ko mamaya, mag-live ulit, magla-live ako. Sa hapon naman kasi, mabilis din ang oras. 2:40 labasan ng bunso ko. Wow, ang dami nga eh. Sa ngayon, di pa ako nakakapag-support kasi. Watch videos na lang. Ay! Alas 9 na. Saan ka dito sa sa Manila? Alabang ba? Nandito ka ba sa Manila? Shout out sa aming 337 viewers.
Merry Christmas and Happy New Year, guys. Of course, Mr. Marshall Daza, Happy New Year po. Sana po i-enjoy kayo dyan. Ingat po kayo dyan sa mga Rizal. Hingalinti. Sa San Pedro Laguna. Ito sa Alabang. O sa bungad na. Yun ang bungad ng Laguna, San Pedro. Kakapunta lang ako ng Laguna pag magsiswimming. Kakaan. Maagang gumigising. Alas 4 gising na. Hello, Chris. Oo nga, napasok din anak ko cooking sa baon nila. Ay, si Chris. Good morning, good morning. Thank you ulit sa pagbisita. Buti active ka na ulit sa YouTube, ah. Congrats sa naka ka agad, 2 agad, ah. May twin ka na agad. Mga 5:30 ginigising ko na sila kasi ang pasok nila ay 7. 7:30, umalis na kami ng 7. Tulong kami mag-asawa, nagluto, saing. Asikaso ng mga babaunin. Matagal din nag-update sa YT mong nawala ang revenue ko. Oo nga, diba? Ang tagal mong nawala rin. Ako rin, kakabalik lang kung kailan nawala yung ko, yung ads ko. Bumalik si Ana sa abroad? O ikaw yung umalis naman? O dito nga mga bata, mga kapitbahay namin. Yung mga anak grade 5 at saka grade 1. Kaya alagain pa. Asikasuhin pa sila. Oo nga, mga baby ko. Breastfeed ba yun? Breastfeed sila? Mga buyag, Once again, shout out kay Sir Marshall Daza. Sir Marshall Daza, thank you po. Ma'am Sel Daza, Ma'am Marcela Daza. Ay, galing. Mix pala. Mga buyag yung mga babies niyo. Ang ganda talaga pag breastfeed. And shout out kay Engineer Bumbong Bagsay sa kanyang driver, Kuya Sergio Navarez. And shout out kay Sir Marlo Versace. Parehas lalaki na.
From Salvation Dagwa, Camarinesor. Kagawad Bandalis, Madam Dagwa, Camarinesor. Shout out kay Ate Shirley Gilayo from Gambina. Good Lord, Sister Sama. Shout out Madam Limpa Bridges and Manay Lindsay and Madam Rose Chu from Alexander Sama. Madam Cecil Dumas Paliharo from Bulag Lady and family. Yes, shout out sa nanay ko. Enjoy also. Hello, shout out yung Madam Perry Moligano ni Asis. Oo nga, yung galing nga, no? Ang tagal nyo na rin ni Ana. Nagulat na ako, buti nga, nag-comment ka sa video ko eh. Tapos pag-visit ko dun, may twin ka na pala. Okay, sis Nelda. Thank you, sis. Shout out to Bernadette, Dr. Bernadette Fortes dyan sa Imosta. Shout out kay Sir Wally Capilianes and Madam Russell. Matanda lang pala ako na isang taon. 38 lang ako. Shout out sa pinsan ko dyan sa Australia, Peter Castillo Brisado, Mike Brisado, and Mitch Brisado. Sir Vicente Magdaramo from Minnesota. Sir David Tente from Montalban. Yeah, Happy New Year po. Inapot sa lahat ng nagpapabo pa ngayon. Happy New Year. Yes, happy Wednesday. Happy Wednesday na rin. Sa mga nanonood sa ating opisina, sa bahay, siya sumayaw, chat siya ng bahay. Ika, apalit kami na kunyakan. Dito sa Pulangin, albi kasama. Nagkapihan kami, aga pa sa Tacloban. Baligyan niya. Oo nga, ang tagal nyo. Ang tagal nyo LDR. Ang sirikiday. Parang isang kambal agad. 36 nagpakasal at nagsama. Kaya buti na lang, nabuntis ko pa siya. Oo nga, parang buti hindi siya risky. Hindi siya nahirapan nagbubuntis. Kasi pag ganung edad, medyo na yun, risky. Parang bed rest palagi. Para walang CPR. Sa tubos na pamilya, ang iyamin ako, isulot sa bangko, iputos ang lahunan sa akin, masinaw-sinaw pa, ay bagong ba, ang iniwan si Kitoy, ay baligyan makulong, ikaw sa Pulangin, albi sama. Nagdakihan kami daliwan sa Tacloban. With baligyan niya sa Mukay Zamora. Ang siripin ito'y sadsad mangarami. Ang urod niya at pinakamarasa kay ambugan ini anak niwa iligasi ito ang tatlo ay alahan na
Dahon nalito, ito ko sa dahon ng saging, masinaw-sinaw pa, papasok-pasok pa, kay magpupa. Cha-cha. Shout out to you, Joy. Silama. Shout out kay John Dio Tabanos and Eseo. Shout out to you, Daddy. From Katabi, Eastern Samar. Ma'am Teresina Lucero. Rogelio Apolinario. Ako'y ang Stress kasi sa kanila kaya pinapunta ko siya dito sa Gapo para makapagpahinga siya ng maayos at oo, yan, biniyayaan kayo. Doble blessing. Doble ang blessing agad. Shout out sa mga taga-Naga sa Bubatcon, Leyte. Hello, shout out. Shout out sa mga viewers namin. We have 460 viewers. Ako'y pobre, ikaw na. Nananap ko, tigirong laro. Nangangamin si Parino. Ay, ang balay ko, kundi ka lang, pero kalasyon. Ang sipoy mo sa mga katingaw. Babapatuloy, ipokritin tayo. Oh, yeah. Shout out kay Kagawan, Margarita Calisio na sa Barangay, and Maripugno Calisio. And shout out sa kapatid ko ang Kagawan, Rodi and Riatico Castillo and Marjorie Martins Castillo. And shout out kay Sister Irene Pintico, Kagawan. Irene Pintico from Barangay Taboringan, Pag-Saris Northern Samar. Kay Sir Lorenzo Valencia.
Julia Illustrated from San Sebastian, Samar. Yes, mga shout out ko sa inyo na nagsasabi na yung mga comments. Palitin nyo lang po yung pag-comments. Yes, shout out sa mga naman dyan sa Manila, kay Marco Tupulan. Yeah, Merry Christmas po. Baka ako pinabayaan. Minsan sa kadawian, ipamaaluhan. Kung tama, imo anak pagtutunan. Pagkakani tatay, pagkakani nanay, sa kahapon. Kung ayaw ang pagkakaan, ayaw ang pagkaw, lalo na mga tao. Kung tama, ikaw anak pagtutunan. Hindi ka katatay, hindi ka kananay sa maghapon. Pagtulong sa luha, ang anak, di mo maagian. Kung ako, pagwalan, sa bawbaw, sinipalibutan. Pakingaw, papasok, kay mo ang pinabayaan. Ang anak na sibiyan, maranahin sa kagutmanan. Imang masikapan, ilan ang kasuhan. Kung tama, di mo anak pagtutuon. Ikasiging tatay, ikasiging nanay, mag-abang mag-ako. Kung na, kung magpataw, ulit-ulit, anak ko na kuraw. Ito, kung makawak-iwakay. Kung tama, di mo anak pagtutuon. Bulok ang tatay, bulok ang nanay, makatulog ang maluhong. Panginoon ang sakit sa kagutukan. Pagtulong sa luha, ikaw anak, di mo maagihan. Kung ako, pagwalan, bawbaw, sinipalibutan. Pagpasok, kay mo ang pinabayaan.
anak biglaan, Ikso sa langkali, di mo man lang apahan. Punta ka, di mo anak ang dugo. Lapit sa duya, tatay lanay iliyon na. Iniinot na lang, dami dumaan, sakit sa akong dukha. Shout out to Mommy P. Obrador, who's celebrating her birthday today. Happy birthday, Mommy. This is Mommy Danny. Of course, shout out to Vice Mayor. Vice Mayor Christian Langamo. Of course, shout out to Sir Marshall Dad and family. Thank you so much. And once again, a big shout out kay Mommy Daddy Osias from Toronto, Canada. And Madam Mary Heather Alovera from California, USA. Madam Mr. Isber from Australia. Yeah. Madam Pioli Nos from Oklahoma, USA. Salamat po sa regalo. Then shout out sa family dyan, sa barangay ng Tiligan. Hello, Princess. Si Cutie Giselle, thank you so much. Kinig mo na sa Sis, linis lang ako. Thank you, Sis Nilda. Good morning, Giselle.
Ako mo sa kalipay, ang akong panahon na, ang pagkakpan na kita. Ikaw ako, pamilya nato, magmalimayo. This is Southern Mini Jam. Cha-cha-na. Kung hapon kita, habay kay magpapayaan, ang maribong at sinabi ay magmamalangan tayo. Oh yeah. Maglalangon kita, magkakita kita, kung ano ang nakitagana, iko'y kita. Pagpalit kita sa lukay, pagkulang-kulangan, pag-irik-itikay, ang gusto sa kalipay. Kung hapon nila, bakit ay magpahayaan, mamarito, magsinabya ay maglalanganatay. Bakit ika'y upula akong natuhan, This is Southern Mini Jam. Cha-cha-na. Isa mo ako bayan, ikilinga ang kabataan. Di pula karaugayan, kay maraming ang tindahan. Ugangan sunuserbihin, serbihin adlaw gabi. Kay maarang kaugaan, asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayan, ikilinga ang kabataan. Di pula karaugayan, kay maupay magkasama. Ugangan sunuserbihin, serbihin adlaw gabi. Kay maarang kauganan, asawa ko wala'y liwan-liwan. Ayaw na sa mga bulit-bulit, kasi ako naglilimbong sa iyo. Ay ukod lang hindi sa kalibutan, ang walay buhat, butang-butangan. Sayog ang langit ng mga kabituan, na ang pag-antos waray katakutan. Ang aking dugan, bisan pag-aplihan, waray akmalimbong na para sa imo. Di ka maaram, na ang sulot sa akong dughay. Inday, ikaw gaglaan pang-asiyan. Minsan, paumabot ang katurian, pilit ko na iinugoy, kay may mangka katalwasan. Di ka maaram, na ang sulot sa akong dughay. Inday, ikaw gaglaan sa mamatiyan. Minsan, paumabot ang katurian, pilit ko na iinugoy, kay may mangka katalwasan. Iba na niyan ang pagkuskungrihan kung kababalinian. Ayos ang ginoroyan, ang may mga tuna, sugat sa kakarapuan. Sinisugad sa akin, na waray-waray ng diliwanan. Sinisikratan, inutuprahan, nagharos buyakan. Di ka maaram, na ang sulot sa akong dukan. Inday, ikaw baglaan ka mamatiyan.
Bilisan, paumabot ang kapurian. Pilit ko nga iilubong, kay may mata at alwasan. Di ka maarami na ang sulot ng akong duhan. Hinday, ikaw gaglaan kamamatian. Bilisan, paumabot ang kabulian. Pilit ko nga iilubong, kay may manta at alwasan. This is Solid Ladies and Chachana. Ako magtatanong, lawis-lis, kawayan. Para na kang bikoy, alatay, lakayan. Salbahis na bikoy, nawaray, batasan. Nagkayon-kayon lang, kanilay, higaan. Ako magtatanong, lawis-lis, kawayan. Para na kang bikoy, alatay, lakayan. Salbahis na bikoy, nawaray, batasan. Iyabunay, iyagin, higaan. Hawaray, batasan. Kanting bahisaan, hilakad, lakaran.
Kay tumila ako ang namumurangkan. Yan na ihiti ko'y ako na ginhitan. Ang panyo, nga may sinurakan. Isulog ni Inday, kay may nasisilahan. Ang nasisilahan, anak urikan ni Inday. Tumulahan sa kanya, waray katuman. Himado, palabyo, maganda, baligyan. Adubo, ikarubo, upot na ang mantika. Hinapaitan pa, hinuutan nga tarong. Himano kalabyo, mahala, hihapon. Ay utan nga tarong, himano kalabyo. Dito pa, kuhaan, ukit-ika ito, asya daw nga mahal. At kung iya presyo, iya pag-isahay, tulo ka sa luto. Himado, palagyo, may ada, sekreto, ang kanira, tabulig, insulod sa kwarto, halsinulod-sulod, ang kaninday nilubog, ang siksi nga pobre, di niya ilago. Alabagi ay nagugma. Salabagi ay ang gugma. Ang yatsana. Pananglit kong sala. Pananglit kong sala. Tabu ka lang sa imbut na. Basulan mo tayo lugarin. Kung ikaw mahingat kong kalain, karatihon ka-unta, tsuduhon ka-unya, ikaw na day, ang may sala, ako wala. This is Sunday Ladies and Cha-cha-na. Cha-cha-cha. Yeah. Cha-cha-cha. Yeah.
mapangabuhi sangli kabulas permihim sa lapit nakaangkos dalang permi makamaman ipan kay mga pobre ay pastilan ay pastilan sano daw lang makuhuman at kapurian ay pastilan sano daw lang matutuman ang nangiyap sa ngatanan kapagkuhan The Sasalem Ladies and Chachana. Ano ka ng tissue? Oh yeah. Word? Word? Ano word? What? pastilan sa lola makuhuman at pangurian pastilan sa lola matutuman ang hiyap sa ngatanan at aswakan Nakita ko ikaw, walay ko ang tuan. Hinatuhin sayang, walay ko ang tuan. Sinayaw yung cha-cha, walay ko ang tuan. Walay kaligo, kay may tuan. Nagkagisi-gisi, ang dahon sa luwi. Nagkisaka-saka, sinimalanggiti. Sinimalanggiti, kay maulain, ikukuhaan. Libre na ang lakog, libre na ang tuba, tabako o kamban. Nakawakay-wakay, ang dahon sa luwi. Nagkisaka-saka, sinimalanggiti. Dili mo nga hali, tatagayan, tatakong kumain. Ipus-pus ang lakot, banyakan ang tayo, nga dili mabulsan. Sino lalaki ay matuta, nga ituruban ang panguntra, mga babae na makuntra, pinabatuta. Uy, inday, hirot nga pakilikay, bangit ka mapatuta, at mga istambay. Pamatay ang sakunit nanay, kay hihit sa kalibutan, damo ang batutan. Ikaw kay malabaw, ayaw ipaupos, kay lalapos, di karahabot na, kay aaga, ang buhay-buhay. Nakita ko ikaw, walay kuan. Hinatuhin sayaw, walay kuan. Sinayaw hin cha-cha, walay kuan. Walay kaligos, kay may kuan.
Sino lalaki may batuta na iturubal ang panguntra, mga babae na paguntra, binabatuta. Uy, hinday, hirot ng pagkay, pangit at mabatuta ang mga istambay. Pamati ang sakyon ni inanay, may binhi sa kalibutan, damo ang batuta. Ikaw kay malabay, ayaw ipaubos, kay malapos, ikarabot nga, kay aaga, ang buhay-buhay. Ayaw ipataw, kay malabay, ayaw ipaubos, kay malapos, ikarabot nga, kay aaga, ang buhay-buhay. Cha-cha-cha! This is Salden Minizem. Cha-cha-na! Yung dahon, bakit magsusugat na Ina ako kinakanta, istorya ang naamon pamilya, imudhang ako kabutangan una, ang ginagian na mga kapurian, ang kapobrihan, ang amon ginipanan, ang katutuman, amon din agian, sa may kuliman, di ko pinangalimtan, ang kabutangan na amon ginagian, hirahin na itay, walang ibang napakabuhi, kundi pang isdala at pag-umang ito habuhi. Siguro kami na makakabulit kami, ang amon kang anak na mga pobre, ang daming eskwela pang kami, dahil walay bayo, nag-aantos kami minsan, dahil walay pagkain. Pero yan na, ang panahon nagpapuna, dako ang iba, ang amon pamilya, ang kapobrihan, ang amon ginagian, ang katutuman, amon din ang iyan, sa di ko pinangalimtan, ang tangan na amon ginagian, ang kabutangan na amon ginagian. Tikihan, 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 tikihan,
kung sa pananglitan ang puti na pari at walang sitahan at pinapaulit. Tingnan na lang, kawalan na ako, kundi rin tao ang lambong ko. Tingnan na lang, kawalan na ako, kundi rin tao ang lambong mo. Ang lambong ko, ang lambong ko. Yeah! Cha, cha, cha! Puro takot sa pag-eskwela, isang sukat ang pag-anak. Para tawin ang parakuman, si tatay nag-aaral. Si nanay yan ang takanin, giatos ang tangalan, para tanamang pang-aral. Itong ko pa, ang sipiran na katatay sa tiyan. Kung nagkakawil siya, Oh yeah! asupas ko makalong akato sa lamon para lang makakuha sa hamon iksusuran. Yan ang iba na kay duhanan maestra at amon ikatulong kapitan na sa barko. Ako napag-upang may trabaho na liwat, maupakan ang puto kapasang abogado. Tanaman nga pinangawilan at lawati akong binabayukuan. Nanlayong sigwaray mga lapinitangan at tuloy ang mga hiyong patatakot kitman. Tanaman nga inaawilan at lawati Oh yeah! akong binabayukuan. Nanlayong sigwaray mga lapinitangan at tuloy ang mga hiyong patatakot kitman. Ang sarabutan ko lang ay baan magpapalang na waray nagad ako makiumanan kahit pagsumong man lang ngayon at tuloy ang mga hiyong patatakot kitman. Kamalang katubong nawalay kasigayon, tubigin ang pagpalupuan kay basig piring maulan. Oh yeah! Tubigin ang pagpalupuan kay basig piring maulan.
Kakalagay mo lang ulit. Kakalagay mo lang ulit. Kung tira niya. Hindi, kanina, isang beses ko pa nalagyan. Hindi siya makapasok, pinala siya dyan, oh. Sabi ko nakalock pala. Ano siya dumaan? Eh, nagla-live kasi ako. Ha? Naka-live kasi eh. Kaway mo yan yan. Kaya nilock ko.